topic natin ngayong araw na ito ay para hindi mangaliwa ang inyong asawa at mga tips para sa magandang samahan. So ito, pang babae ito o panlalaki. So sa mag-asawa, sa bawat isang spouse. Simple lang naman pag sinabing lalaki, simple lang sila, madali ka usap. Pero ang mga babae, medyo complicated, sabi nga eh, magulo at makulit. So yan yung pagkakaiba ng babae sa lalaki. Pero gusto natin buhay na payapa. Sabi nga, made in heaven, gawa sa langit. So meron tayong mga magagawa para maging maganda ang samahan ng mag-asawa. Meron mga basic rule o pangunahing panuntunan. Uh, guide lang naman ito na sana makatulong sa pagsasamahan ninyo. Number one, eto. Laging yung sulatan, alam ko ay wala nang nagsusulat ngayon pero maganda pa rin naman sinusulatan nyo ng mga love notes katulad noon o kaya naman pwede rin text true text number two bigyan nyo ng magandang masahe para mas close kayo lalo na kapag pagod kamuti ng likod lalo na yung nagtatrabaho kung sino man yung mas nagtatrabaho so ang magigib ng massage yung naiiwan sa bahay pero madalas si misis ang dapat gumagawa nito kay mister. Number three, sabi nga, kailangan bigyan ng masarap na pagkain. Ipagluto nyo. Kung hindi kayo marunong magluto, mag-aral kayo sa YouTube kung paano magluto. Uh, itong pagluluto, kung sino yung naiiwan sa bahay, ipagluluto niya yung napapagod na nagtatrabaho at umuwi sa hapon. Laging uh, padalhan ng text, pero wag naman masyadong makulit na text. I-kiss mo rin siya kasi gusto mo yung closeness eh. Lagi mo siyang i para alam niya mabango siya kasi magtataka siya. Ba't hindi na ako kinikiss? May amoy ba ako? O kaya naman, yakapin. Importante itong mga physical na pagyakap. Kung dati laging ginagawa, hindi porket umedad na kayo or matagal na kayo, ay hindi nyo na ito gagawin pag meron siyang break, uh, hayaan mo siyang manood ng mga paborito niyang panoorin. Halimbawa, basketball, o kung gusto niyang mag-sports, mas maganda nga, samahan niyo pa eh. So, dito sa number 8, sasama kayo dun sa mga gagawin niya. Kung hindi niyo po interes eh, magiging interes niyo rin. Mas maganda kayo ang kasama niya kesa sa iba ang kasama ng inyong asawa o ng inyong spouse. Pag napapansin nyo na parang may problema siya o may gusto siyang gawin, tanongin ninyo kung ano ang maitutulong ninyo kasi baka makatulong kayo ng malaki sa kanya. At number ten, ah, kung hindi man kayo makalabas sa inyong bahay, eh pwede naman sa bahay nyo iplano yung mga date night ninyo. Magduto kayo, ayusin niyo yung bahay. Pag nag-uusap din kayo, kailangan full attention don sa inyong spouse. Pag yung may ginagawa, ibigay nyo yung full attention nyo. At pag may kailangan siya, asikasuhin nyo. Kahit sa simpleng paliligo o paghahanap ng damit, i-assist ninyo. Pagkausap naman kayo, siguraduhin nyo na makabuluhang topic ang pinag-uusapan ninyo. Kasi syempre gusto rin nila smart ang kanilang kausap. Ngayon, gusto ng mga asawa, lalo na ng lalaki, bigyan nyo sila ng madalas na talik. Total may benefits naman ang pagbibigay ng sex. Nagbibigay ito ng kasiyahan, nakakawala ng stress, tsaka makikita niya na kaaya-aya pa siya or gusto pa rin siya. Kailangan may intimacy palagi ang babae at lalaki kasama na nga doon yung pagyakap, pagkiss, at may epekto din to sa physical na nararamdaman ng isang tao. Nawawala yung mga kirot, mas gumaganda yung puso, mas, mas lumalakas yung immunity niya. At gusto mo fit o merong stamina, may lakas. So, i-explain ko rin itong fitness o stamina. Kapag umaga, bigyan nyo na mainit na kape at saka mainit na almusal. Hindi ba breakfast ang important na meal of the day? Tapos yung pag-massage, lalo na kapag uh, pagod na siya, uh, importante ang pagbibigay ng sorpresa, ang regalo. So, kailangan exchange gift si mister, bibigyan si Missis o si Missis bibigyan si mister. Iyabang nyo rin ang inyong asawa sa inyong mga in-laws. Kasi yung inyong mga in-laws, gusto rin nilang marinig na maganda pala ang pagpapalaki nila doon sa kanilang mga anak, gusto nilang marinig 'yan. Pag may problema, ang isa, ah, magdasal kayo at ibigay nyo nga 'yung tulong na na mai-offer ninyo. Gusto natin nag-exercise kayo. So mas maganda kung kung kayong dalawa ang nag-exercise para mas fit, mas maganda 'yung pangangatawan, mas proud sa inyo pag nakita kayo ng mga kaopisina at kaibigan ng inyong spouse importante din 'yung pagtitipid sa pera. Mag-ipon, magplano ng kinabukasan. Kasi nga ah, napakahalaga ito sa pagsasama ng isang mag-asawa, 'yung hindi nagigipit sa pera. Linisin at ayusin ang bahay, lalo na dun sa kasi hindi naman laging babae ang naiiwan sa bahay. Minsan sa panahon ngayon, 'yung lalaki rin naman ang pwedeng siyang ang nasa bahay adun ah, doon siya nagtatrabaho at ang babae ang lumalaba. So, whichever, ah, ingatan yung mga gamit ng inyong kabyak at itabi para pag may hinahanap siya, ma offer nyo kung saan napalagay. At kung may pagkakataon, punta doon sa inyong mga dating hangouts at pakinggan yung mga old music na pinakikinggan ninyo. Ito din yung mga exercise na pwede ninyong gawin at makakatulong din sa sa pagtatalik ninyo yung kanina nga yung Kegels exercise ito ah uh, Kegels ito itataas niyo tapos pigil pero pwede rin yung exercise na ganito itataas mula sa floor itataas yung inyong balakang nakakatulong din ito sa mga ibang muscles ng kat ng katawan ito yung cat and camel yan diretso ibababa tapos itataas magandang mga exercises din to kaya gusto nga natin sabay kayong mag-exercise. Meron kayong mga activities na pwedeng gawin. Hindi naman puro yung mga anak lamang. Dapat may sarili rin kayong time. Meron kayong date night, meron din kayong travel, or pwede kayong gumawa ng oras sa bawat isa sa pagluluto, or sasamahan yung isang kabyak doon sa kanyang mga hobbies. Huwag masyadong maingay, maging mapagpasensya. Uh, kung nagkasamaan kayo ng loob, kailangan mag kayo. Tapos, kailan uh, kailangan may pasensyahan din. At wag nang uulitin yung mga ginagawa na hindi maganda. Ipapaliwanag ko po yung mga rason bakit nag-aaway ang isang mag-asawa or bakit at uh, sinasabi nating tumitingin sa iba or nangangaliwa maaring walang komunikasyon o pag-uusap. So, dapat pag magkasama kayo, isara yung mga phones. Uh, tapos, mag-usap kayo kung kailan tulog na yung mga magugulong kasama sa bahay at makinig mabuti ang bawat isa. Minsan, kulang sa talik. So, kaya nga, meron silang physical disconnect. inyong Yun yung sinasabing kaya kailangan iplano kung kailangan ikalendaryo nyo ang inyong pagtatalik, gawin ninyo pera. kailangan honest kay sa isa't isa. Kung ang isa matipid, isa bili ng bili, pag-usapan ng budget ng bawat isa. Pagdating sa trabahong bahay, paghatian, alin ang gustong gawin ng bawat isa. Hindi pwedeng isa lang ang napapagod sa trabahong bahay. Kailangan din may trust o tiwala, matapat o tumupad, tumupad sa mga sasabihin. Halimbawa, oras ng pag-uwi, kung gagabihin ka, eh sasabihin mo hindi ka makakauwi sa oras na iyon. Yung lack of respect, so wag maninigaw, wag papagalitan, wag sasaktan, o wag sasabihan ng hindi maganda kasi verbal abuse yon So kung paulit-ulit, nagkakaroon yon ng tama don sa isang spouse. Tapos kailangan uh, kilalanin ang bawat isa para mas maging compatible kayo kung hindi man naging matagal yung ligawan ninyo. So, kailangan ngayon pa rin dapat stage ng pagliligawan para maging kakilala nyo yung ugali ng bawat isa. So, sana nakatulong ito sa magandang pagsasama. Di nyo mag-asawa. Salamat po.